Sabtiso ni nako kumbana. Kay naglain ko to iyang pamatsyag kay 1 week man siya wa ka jirjir nako. Wa na ko pa jirjira. Nya. Ako ni siya sabtison kay amot ni kay dako kay ilong. Dagko kay kugmo. Naglibog ko ni kumbana kay perti ang puda ko ang ilong oy. Tuluan na din ako na siya nga may mugmo, gamiton, kumingking. Dili kami. Kami may gamiton ni pangmugmo, perti ang puda kong ilong oy, yung ilong, isabot ang kadako. Ako ni swabtison kay ingon man to siya galain ko niya pamatsyag. Pwede, ako mo swabtisin niya. Sa'yo ka natulog? Imagine ka nga sa paurasa natulog sa'yo. Ako swabtisan niya. Ako na siya tripado. Halag masuko ni sinako. Di ko manang masuko ni sinako. Suko-suko siya na ako. Ay, di ka madayol gili ka jirjir ron. Ako ni siya hiton ron. Mao niya ko yana niya. So mo ni swabtis ka sakto kay kani mo tugan ginis tinuod. Bigatin mo ka positive ka buanga ka. Swabtiso ni nato si Vic di sukatan. Pinaagi sa ako ang mo ni siya dagkong kutom nga palitonon nga para sa kuan. Ay, ako ni siyang pakalitan mo. Tulog ko sa'yo. Ari mo ay. Private nurse! Dili ka! Kusa ka! Matulog ka rin! Matulog ka kakapoy kayo sa biyahe! Di ba galay mo na sa? Malayo ba siya? Puro sa pala lumang yung bra! Swabtis ka kaya! Ara ka na po kasi! Tahayan mo! Swabtis ka ka! Ganun ka tripping man ka! Ha? Walang pa-tripping oy! Huwag may respitar sa bahanan all! Huwag ka respitar! Wala respetar! Madalas ako pa sa Ha? respetar! Galayan akong babatya kayo! Huwag ka sir-sir! Karong ilalim kanalan mo! Iswabtis ka na! Nagigurado na ako! Kaya dagan mo Ito ako sa tisod ako kayo! Sa putuno sa ilong! Masakto na! Udako ka ni! Udako ka! Kasi udako!